Hi guys! Ang recipe po natin for today ay pork sinigang. So ito na po yung mga kakailanganin natin sa ating pagluluto ng ating sinigang. Meron tayo ditong pork, kangkong, kamatis, gabi, sitaw, okra, onion, at cooking oil. Kapag mainit na yung ating pan, ilagay na natin ang ating cooking oil. Next naman ang ating onions. Next na po natin yung ating tomatoes. Gumamit po ako dito ng 10 pieces na tomatoes para mas malasa yung ating sabaw ng sinigang. Pwede na po natin itong takpan at antayin lumambot yung ating tomatoes. Ayan po, malambot na yung ating tomatoes. Pwede na natin isunod yung ating pork. Maglalagay na rin po tayo ng patis kasabay ng paggisa sa ating pork. Takpan po muna natin at palambutin yung ating pork ng 10 minuto. Ilagay na rin po natin yung ating gabi. Hiniwa ko lang po ito ng mas maliliit para mas mabilis po itong maluto. Takpan po muna natin ng 5 minuto. Maglalagay din po tayo ng 4 na tasa ng tubig. Ganyan lang po dapat yung level nung ating sabaw para mas malapot po yung sabaw ng ating sinigang. Takpan lang po natin at antayin kumulo. At syempre, maglalagay din po tayo ng sinigang mix. Ang ginamit ko po dito ay sinigang na may gabi recipe mix. Tikman muna natin para malaman natin kung ito ay sapat na sa ating panlasa. Ilalagay na rin po natin yung ating sitaw at okra. Pwede din po kayong maglagay ng radish. Maglagay din po tayo ng 2 pirasong siling haba. Takpan po muna natin ito at pakuluan ng 3 minuto. Ilagay na rin po natin yung dahon ng kangkong. Luto na po yung ating pork sinigang. Bye guys! Thank you for watching!